Mabigat kasi siya pagka... Hindi, nagutom na talaga ako. Bulat na lang yung ulam dito dahil na ako, MJ. Ewan ko kung may marami. It depends on the day. Good morning mga lalabs! It's Friday today. Free na naman ako. Kung bago po kayo dito sa aming channel, ako po si Yen. And pag Friday, andito si Sofia. Say hi, anak. Pia. Pia. Nak, nak. Nak. Busy ka kanood ng TV. Say hi, baby. Hi. Here. Hi. Oh, ka-very bad. Sus, ka-Ariat. Oy, Ariat George. Ariat. Mamaya na yun, mag-hi. Kumakain pa kasi siya. O, tignan nyo. Ayan. Alam nyo naman, pag Friday, free ako lagi. So, matagal na akong hindi nakapag-vlog. Kahapon ata, tapos may vlog ako na isa na parang ewan ko kung i-upload ko yun kasi walang sumpay ba, hindi siya natatapos. So, ngayon, ang ganda ng umaga namin kasi 8 o'clock na kami gumising for the very first time. As in, super sarap ng pakiramdam kasi ako kahapon late shift. So, dumating ako ng bahay 9:30. So, gabi na ako natulog. Tapos, kumain ako. Medyo sumakit yung tiyan ko ngayon. Kaya, sabi ko, bad yung Kasi, nagtinapay lang ako sa work. Tapos, dito kahapon, kumain pa ako. Minom ako ng juice. Kumain ako ng konting bread. Kumain ako ng mga konting chichirya. Mga little by little lang. So, medyo sumakit yung aking tiyan. So, para hindi ko na yun gagawin. And isa din, umalis na pala si Bana kasi may meeting daw siya alas 6. Kailangan daw niya mag-prepare, chuchu, may audit. So, kaya umalis na siya. Yes, eat it, baby. Yeah. And then, sobrang maganda yung aking umaga kasi pagtingin ko sa aking yung sa aking phone, ang daming mga bagong subscribers and ang daming mga comments din sa mga followers at sa mga angels ni Steph. Steph is, from Team Blenders. Yung mga blenders dyan na andito sa aking channel. Thank you po. Hello! Welcome po. Pasensya na po kayo dito sa aking channel. Hindi masyadong katulad sa kay Steph na marami kayong nakikita, maraming mga ganap. So, pasensyahan nyo po yung aking mga vlogs. Teka lang, nagbe-beep-beep. Papalitan ko muna siya ng baterya. So, saan na ba ako mga lalabs? Yung anak ko kumakain pa. So, kaya nakapag-vlog tayo pag quiet yung baby. Ayan. Medyo matanda siya ng 1 taon kay Arya ni ng Team Blended. Yes, baby. Sus, kagising pa namin. Sarap pakiramdam. Sakit ng likod ko. Tapos, maraming salamat talaga sa mga blenders dyan. Alam nyo, nag-uusap din kami ni Steph. So, nag-ask ako sa kanya. Kasi mayroon kasing isang nag-comment. Si Ma'am Alicia Macam, sabi niya, please try to meet Steph and Angels of Team Blended. Supporter din nila ako. I love their family. I always watch your vlogs. I watch their vlogs. So, yun, nag-reply ako kay Ma'am Alicia na nag-uusap pa kami ni Steph kung kailan kami pwedeng magkita. Kasi busy siya, busy din ako. So, titignan namin kung kailan mag-swak. Pero abangan nyo yan. Nag-usap kami ni Steph. So, sobrang coincident talaga. Ganon. So, ngayon, it's gloomy. As in, parang pa-winter na tayo. So, medyo, konti na lang yung sana na nakikita natin. Actually, today, may appointment si Sofia sa logopedist. Yes, you eat it. Kasi, bakit siya pupunta sa logopedist? Kasi, yung language skills niya is hindi pa siya masyadong nakakasalita ng madaming words. So, in-advise siya ng parang yung daycare na kailangan niyang parang therapy na din. So, first time sana niya today, pero nag-text sa akin yung taga therapy na hindi
hindi matutuloy today kasi may sakit siya. So, next week, Friday na naman ang appointment namin. So, okay lang din. Kasi, uulan ata ngayon at saka tinatamad ako. Sobrang pagod ko kasi kagabi. Ayun. So, dito lang kami sa bahay. Relax muna ako ngayon. And then, mamaya maglilinis ako ng konti. Tapos, maghahanda ako ng magandang dinner kabana kasi the whole week, nagtrabaho ako. And then, ngayon lang ako free. So, every Friday, bumabawi talaga ako sa pagluluto at saka para makakain din si Sofia ng yung proper food. Hindi naman proper food, yung parang may vegetables, may mga ganun. So, magmamanok ako mamaya kasi favorite niya yung manok ni Ariat. Ayan, oh. Say hi, baby. Hi! Natatawa talaga ako kanina. Sabi ko, ginising niya ako, pero ewan ko saan niya to nakuha. Yung hinalikan niya ako, pero ibang klase yung halik niya, yung ganun, oh. Ano ba yan? Kasi kagagaling namin sa zoo. Baka dyan niya yan nakuha or dun sa mga TV na nakita sa zoo na, mga ganun. Dinilaan ako. Sabi, hindi ako kumibo nung una kasi kung anong gagawin niya. Parang ganun natin siya. Sabi ko, tapos pag yung dito na ata yun, parang nakiliti na ako. Ayun, gumising na ako. Hi, our baby. Favorite niya tong talaga, yung bean paste na yung para sa mga munggo na tinapay. Yan, favorite niya. Katulad sa akin, manang-mana talaga sa akin. So, mga lalabs, iwan ko muna kayo at magre-relax muna kami ni Sofia dito. And see you mamaya. So mga lalab, digamo muna ako, magluto muna ako kasi gutom na ako. Alas 11. Tinapay lang kinain ko, isa lang. Tignan yung ginawa ni Sofia, oh. Ayan, oh. Sus, pag may bata talaga. Ayan, pag may bata talaga. Kahit ilang beses ko na yan, tawag nito yung hinipos. Sabi hinipos? Yung para bang, ano ba yan? Basta kayo na mag-adjust. Ang hirap. Parang, nilinis, tapos, tatapon na naman niya, ganun. Andan, dito na naman sa akin, kakaluto. Okay. Gusto kong kumain ng alas 11 na, kain kami ng rice at saka, magmiswa ako, kasi tingnan ko nga kung may, tinapa pa ako dito, for sure, meron pa, teka lang, ha? Kasi nag-crave ako, matagal na, free ako. Nagayaw-yaw. What is it, baby? Pinasok ko yung bike niya. So, tignan ko muna kung meron pa ba kaming tinapa. Ay, meron pang tinapa o ligo. Isa lang siguro gamitin ko. Tapos, meswa. Hold this one, baby. Yes, that's our lunch, yeah. Mama will cook rice, yes? Kakain man yan. Hindi ko muna bigyan ng gatas. Yes. Wait a minute. Go play. Go play first. Go. Ay, nako. Hindi pa ako nakapaghugas ng plato. Yes, thank you. Magaling na siyang magsalita ng mama. Mama lang. Mama, dada. Mama said don't move, ha? Kamay good. Oh, kamay good. Don't move ba? You fool, anak. Dada, will get angry. Sige ka, sige. Mama will cook rice, okay? Yes? Hindi ko damihan kasi pag damihan ko, masayang na naman. Tapos, makakain ako ng madami. 2 cup lang. Matagal na ako hindi nakakain ng rice. Don't! Stop moving. Just stop moving, baby. So, kapanood ko lang pala nung video ng Team Blenders kina Steph. Yung doon pa ako sa sa yung
Binigyan na may nagpadala sa kanila ng regalo. Nakakatuwa si Arya. Gusto kong mamit si Arya, tsaka mamit din si Sofia. Stop moving lang ga. Okay, Mama's going to cook lunch. Don't move. Tapos mga lalab, yung boses ko no, pataas, pababa. Pasensyahan nyo na, may bata kasi. Paano ba? Gusto ko sana yung ano, yung kalma lang sana yung pagtawag sa kanya, pero hindi talaga pwede. Minsan talaga napapalakas mo yung boses mo. Shh, Sofia. Sa kaldero na lutuon ang kuan, yung tinapa kasi magtalagsik kasi pag ano, pag sa kalaha. Shh. Yes. Keep quiet. Mabigat kasi siya pag kargahin. What do you want? Mama. What? What do you want? What? Mama's cooking. What? Water. Na, humot tayo mga lalab. Why ahos? Walay sibuyas. Ayan. Simple lang talaga ako magluto. Wala ahos, walang sibuyas kasi hindi ko naman nakakain. Siguro ang ilagay ko lang, powder na lang na ahos. Yan. Powder na ahos. May ahos ako pero hindi ko nilalagyan kasi kakainin si Sofia. Yan na lang, na. Konting water. Mas mauna pa ito maluto kaysa sa singalan ani kaysa sa rice ba. Gutom na kaayo. Kakain man si Sofia pag talagang gutom siya. Kaya hindi ko siya bigyan ng kahit ano. Ayun, umiyak. Kasi, di ba nakita nyo ginanon yung kamay niya. Nilagay ko doon, tinime out ko. So, nag-quiet siya, nanood ng TV. Maya-maya, puntan naman yung dito. Ngayon, nahirapan akong i-try talaga siya na, yung hindi ba siya, yung hindi ba ako nagpapatalo, nahirapan ako. Wala talaga ako experience sa bata. Alam niyo yan. Iisa lang yan si Sofia. Yung dada niya, yan yung medyo stricto sa amin. Ako, as much as possible, gusto ko siyang ayaw ko siyang paiyakin kung anong gusto niya, parang sinusunod ko, pero hindi naman halos lahat, pero pag nainis din ako, ayun, medyo hindi niya nakukuha yung gusto niya. So, tinatry ko na hindi siya pagbigyan palagi. Ganun, ang hirap, kasi wala talaga ako experience, wala akong experience sa mga nephews ko, wala akong experience sa mga pinsan ko, sa kahit anong bata, wala, kasi walang bata sa bahay. At hindi ako lumaki na yung parabang ako sa mga kapatid ko kasi dati tawag nito medyo maganda yung sitwasyon ng aming buhay. Yung maliliit pa kami, may trabaho si mama at si papa. So, no, kasi pareho silang nagtatrabaho. So, kami, may kanya-kanya kaming yung katulong ba, yung nag-aalaga sa amin. So, yan yung sabi ni papa na nung maliit daw kami, mayaya daw kami isa-isa. Kasi busy sila, may business pa kami, tapos nagtatrabaho sila. So, kaya ganun. So, shout out din pala kay sis. Teka lang, hanapin ko yung name niya. Ilagay ko dito mamaya na ako pupunta doon. Nagtanong siya kung kumusta daw yung life ko sa Pilipinas. So, yun yung childhood ko. Okay kami. Tapos, palipat-lipat kami ng lugar kasi sa trabaho ni Papa. Kung saan yung construction, pupuntahan niya. So, na Iligan, tapos nagpagadian kami, tapos nagbalay-balay. Tapos, yung last na is yung sa kung saan kami nakatira ngayon. So, medyo maganda naman yung childhood ko. Tapos, close family kami. And then, yung mga last, yung mga last years ko, bago, nag-asawa. Teka, dagdagan ko ng tinapakay.
Lasaw. So, may isa ako dito. Ito naman mega. Yung kanina, ligo. Kaya ngayon naman mega. Okay lang yun, no? So, yung ano na, yung before yung mga life ko na sa Pinas, bago ko ma-meet si Bana, nagtatrabaho ako sa, yun din, iba't ibang lugar. Tapos last na, doon na sa amin. Doon ako sa barangay nag-work. Barangay or munisipyo. Ano ba yan? Di mo natanggal. Munisipyo. Tapos, tawag nito, as bookkeeper. Tapos, ayun, yung opisina sa likod lang ng bahay namin. Kasi, maliit lang yung lugar. Taon lang siya, munisipyo. So, hindi siya syudad. So, doon, pagkatapos nun, simple lang, umaga, pumapasok, tapos, sa hapon, umuwi ng bahay, tapos, nakatira ako sa parents ko hanggang age 27. Andun pa ako kina mama. So, nung kasal namin, hindi ko alam kung anong nangyari. Napuno yung memory card ko. Tapos, delete ako ng 48 videos. And then, trinay ko ulit na mag-vlog. Hindi na pwede. Hindi pa pwede. So, ewan ko kung bakit. So, eto, iba yung memory card na ginamit ko. So, okay na yung mga lalab. So, tapos na. So, eto na yung ating miswa with rice. So, kakain kami ni Sofia doon sa loob. Yes, baby. Let's eat. Yeah? Yay! Yes, Mama's coming. Mama needs to get the here. Ay, hoy! Goodness, my goodness. Nahilos yung kamay ko. Come na. Let's eat. Let's prepare the, wait on the table. Okay, teka lang mga lalabs, ya. Hindi ko na napigilan. Kumain ako with Sofia. Kumain din ako para kasi kakain din siya. Hindi, nagutom na talaga ako. Bulat na lang yung kulang dito. Daing na lang ako, MJ. Ewan ko kung may daing pa ba ako. No. Yeah. Sarap, oy, miswa. Hi mga lalabs! Kagaling lang namin sa labas. Hindi ko na nag-vlog kanina kasi daming ganap ba. Dalang stroller, magbili pa ng grocery. Kasi ako lang mag-isa. Si Sofia andun. Dito na pala si Dada. Sa aking sapatos. Guy! Tanggalin ko yung aking medyas. Mainit. Suot ko na lang eh. Hey Dada! Hello. Dada, they said in the vlog, the comments ba, signature kiss daw. Signature kiss kay 4 kiss and 1 on the cheek. They know. And here's our baby. Down. Agoy. Dada, she escaped. No. You fall. Yeah, but she put it on and then. No, anak. Sige na, let's eat na. What did you do? What? No. Sige na, it's too warm. Here. Gwapa kayo. Labon mo. Sige na, kay mama will wash your body warmer na. Dada, get this one, please put it in the wash. This one also, Sige na. Okay, it's warm inside. This one too. Yeah. Let's go and eat. Come, let's go and eat. So far sa sinabi ko na magluluto ako ng masarap. Hindi matutuloy. Kasi tinamad ako, Friday lang naman yung rest day ko din. Tapos may bata pa. Hindi talaga siya rest day. So, labas ko muna itong mga lalaka. Ayan, at least naka-fresh air kami ni Sofia. Parang may langaw na pumasok. Oh! Ganyan niya kami yung dada niya. Ganyan yan si Sofia. Ayan.
Sophia. Hey. Someone asked if Sophia is closer to Dada than me. It depends on the day. It depends. Hindi naman, parang half-half lang Dada na, I think. It's 50-50. Dada can get change. Oh, go to Dada then upstairs. Go to Dada upstairs. Yes? Agoy! Naglambing. Agoy! Once Dada go na, change. Ay, sus! Miss niya si Dada because Dada's not here. Tomorrow, she will miss Mama. Okay. That is going to get changed. Go get change. Yes? Mama prepare here. Yeah? Up. Yes? Sabi ko kay Bana, sunduin niya kami kasi bumili din ako ng grocery tapos may kinuha akong package from H&M. So may mga chips ako, dalawa lang. Tapos bread talaga dito is life. Ito para bukas ko. And then saging tsaka mozzarella. Natakam ako kaya. At tsaka pala itong waffle na may asukal. So, naglalaban na ako ngayon ng damit ni Sophia. So, alam niyo yung blanket na palagi niya dinadala. 4 yan sila. Tapos, kanina, sabi ko, sige, let's wash. So, 4, nagamit niya lahat. So, kailangan ng labahan kay baho na. So, nilagay niya yung 2. Siya mismo naglagay. Tapos, sabi ko, may 2 pa. Tapos, yung panin na andun din sa loob din ng nilabhan ko. Tapos, yung last na 2, sabi niya, ganun siya, no. Tapos, nagdalawang isip ako kung talagang i-wash ko na ba kung i-on ko. So, kinuha ko yung isa. Tapos yun, natuwa siya, dinala namin sa labas. Tapos, ngayon, nalipat siya ba? Yung para bang, siya. Ewan ko ano sa Tagalog, basta nalipat siya. And then, ayun, nalagay ko na yung lahat yung 4. So, malinis na. Wala na akong problema. Bumili na naman ako ng eggs kasi kusugin ko mukhaon og eggs pa kasi alam ko mas siya, lesser siya ng carbo, diba? So, ito yung dinner namin. What's your dinner, Dada? Can you see it? And this is for me and Sophia. Look at her. First time for her to eat pizza. No, I mean as dinner like this. Sabi ng papa niya, yes, it is. Yeah, but not really as dinner like this. Yeah, wait, baby, like that one. I cannot see you. So, mga anta mga lalabs. Sophia. I'm craving for pizza, that's why. Gusto ko lang kumain ng pizza fresh. Fresh siya namin. Yeah. Take a shower after. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.